Tuloy ulit tayo ha. So malambot na siya. Diba? Okay na, malambot na siya, diba? Hindi katulad kanina. Hindi talaga iikot yung motor niya, i-slide talaga yung, ay, hindi talaga mapipihit nung ano yan, nung driver. Kasi masikip eh. Mahigpit. So, dudulas talaga siya. Dudulas talaga siya. Tapos ang ending, masisira yung driver mo. Katulad nito. Nasira yung driver, masisira na yung driver tayo, ano. Nag-crack na oh. Kasi nga hindi siya nakakaikot ng maayos eh. Kinikis-kis siya ng kinikis-kis nung huli nung ano eh, nung motor eh. Eh bakal yun. Bakal yun yung puli na nakakabit sa shafting ng motor. Bakal yun. Di nag-iinit. Ayan. Nabiyak. Kasi hindi siya nakakaikot ng diretsong ganun eh. Kumbaga naka-steady lang siya. Umiikot yung puli na ano na bakal, kaya nag-iinit siya. Nag-iinit siya sa party na yan. Kung nakalagay siya, kung nandito yung puli, dito sa area na to. Yan. Tapos umiikot ng umiikot dito, hindi naman to gumagalaw. Mag-iinit to. Ang mangyayari, ayan. Nabiyak. Pero pwede pang umandar yan kasi may konti pa. Pero papalitan na rin yan. Ang bago. Okay. Tuloy tayo. Oh. Pagka ganyan, so okay na, pre-wheel na siya. Pre-wheel na siya. Lagyan ng langis. Kunin ko yung langis. Post ko lang. Okay, tuloy tayo ha. Ito, langis. Ito, lagyan natin ng langis. Okay. Natanggal na yung kalawang. Natanggal na yung kalawang. Tanggal na yung kalawang, lagyan natin ng langis. Diba, lambot na. Oh, kanina, higpit yan. So, ganito lang gagawin nyo. Kung halimbawa, nag-i-stack up to, o mahigpit, hindi siya mapihit. Oh. Gawin nyo na lang sa bahay nyo. Kayo na mismo ang gumawa para makatipid kayo, diba? Langis lang naman ang gagawin. Kung wala kayo nung lubricating liquid o yung pantanggal ng kalawang, edi langis na lang. Huwag yung mantika langis. Langis na lang, yan na langis. Tapos brushin nyo ng maliit na brush kung kakasya doon sa shafting para matanggal yung ibang kalawang. Diba? Okay na oh. Isang daliri lang oh. Isang daliri ipasok ko rito. May ikot. Diba? Itong pinakamaliit, itong hinliliit. Diba? Oh. Ibig sabihin, malambot na siya. Kasi kung matigas yan, hindi mo mapipihit ng maliit na daliri mo yan. Nai-injury yung daliri mo, diba? Mahigpit yan talagang kamay. Pero kung pwede na daliri. So
So, okay na, di ba? No? So, dagdagan pa natin para lalo siyang ano, para mag-penetrate ng gusto yung langis. No? So, yan. Okay. Anong oras na? Ay. O, diba? Kung hindi pa sira yung pumper o yung driver, yung driver, sorry hindi pumper, driver. Kung hindi pa sira yung driver, hindi ka magagastosan talaga dahil langis lang. Pero kung sira na yung driver, magagastosan ka mga 100 pesos lang na higit. Pero pag dinala mo to sa repairman, medyo handa ka na ng pambayad mo. Kasi masisingit ka talaga. O, di ba? Mahirap mag-repair eh. Halimbawa, katulad ko. Yung ganitong hirap, siyempre may babayaran mo ako. Di ba? Yung magkalas lang, ang hirap eh. No? Tapos mag-lubricate pa nito, ang hirap. So, babayaran mo ako pag dinala mo sa akin, halimbawa. Isiniling kita. Pero kung ikaw ang gagawa, gawa mo, save ng gastos mo. O DIY, do it yourself. Teach yourself. Teach yourself. And do it yourself. Okay. So, pag napapanood mo, natututo ka. Pag natuto ka, turuan mo sarili mo. Tapos gawin mo, mag-isa mo. Ayos. Putulin natin.